Kulang pa ni siya ga? So may kulang ani. For today's vlog, so ayan guys, kakain na po kami, no? So yung ulam namin guys, ito to be, more on veggies, vegetables. Yan.
of the group, right? Though I'm not originally part, but they openly welcome me sa Brother Vida. So I am so happy, I am so blessed, and I am immensely grateful for the opportunity that Aksha has given me. And of course, sana all vloggers. Amber, thank you. Yes. So, actually, Yes. May utusan, bro. May uto, bro. Yes, you're welcome. May uto. Oh, may uto. May ulam na. So, I have here with me Marino Boy. Yes. A very handsome Marino Boy. And of course, the very funny yung food natin ngayon. Hi. Hello. Very handsome also. Sige na. Niname mo na. Of course, may tinamit also. Niname. With the Holy Spirit. Amen. This is the Lord. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So ayan guys, kainan na po. Nice. Yes. Uy, sige na. James. Kasi medyo marami kami, hindi kami nagkasya sa maliit na kalamisa. Kung kailangan namin ng malaking misa po. Susunod. Nandito po si Barbie, si Emer. Basta kumbito pa kami na. Ate Faith. Yes. Hi, nice to meet you. Yes. Faith TV, please subscribe to my YouTube channel sa hindi pa nakasubscribe ka. Yes. And, marami pa doon sa kabila. Para back to back pala to eh. Back to back to no? Kahit saan angle may camera. Let's camera, appeal ka, action. Kahit sa angle may mga camera. Ganun talaga guys, pag mag-vloggers kami mga Pupit Squad kasi lahat kami mga vloggers eh. Hindi maiwasan na Di maiwasan ang masaktan. It's part of the process. Ay, mga on data, oy. Asa naman eh? Sir, ako rin huwag maliwag sa kaligari, sir ha? kain po. Asa ka, di ka makaon? Love. Di ka makaon? Makaon ko eh. Sa ukta, para manambok ka. Kaon pat, because that's for you. Kaon ka kayo. Yung unang pala namin kung boy is yung sisig, no? Sisig, my favorite. Wala rin kami rin magkabunan ako. Dili, okay ra siya. Ikaw, di ka makita imong naong. Sige, okay lang. Mas dire eh. Okay. Okay ra na? Ano eh? Okay, ito yung klaro. Para di maklaro ang beautiful lady in the morning and the hour man. Ito, after the Rizay. Dali lang po. Kahilong sa ninyo. Uy, gano'n yung ano. Panggutom dyan sila ba? Concentrate sila sa kainan. Ganyan talaga mga kayaw. Mas nagutom isang tao. Di na tanong. Kaya dong. Ay, nito rin mo ba? Okay na? Pwede na. Ikaw. Pero kayo gagtang o, naman? Okay na. Naman na sa kuwan. Sumadangas. Sige na, kao na. It's it. It's it na. Bahala gawin ka. Ano basta naisayaw? Grabe gising mo. Hello, bagay pa naman luha diha dahil. Nakamadayon ang Gula Challenge ani. Magduwat challenge si It's Me Eman of Super Rider. Whiskey. Katong mabati ng uling. Nagtulog daw ka parang kiubo. Lami bro. Salad. Ano pa yung rice? Ako po rice, Dory. Ang paglalakad ko. Wala nito sa atin sa po. Ito kami na. Pag hinungitay mo din duhaday. Sweet oil.
Kagbut din. Kagbut. Tigat-kat mo na ka? Subod. Subot. Oh, alam mo yan, subod eh. Ano mo yan mo? Okay. Doon no, kinungita mo din duha bro. Nga na, mo mag-kuhan bro, basta mga amigo no? Mag-kinungita agad. Sige daw eh. Tips oh. Para marami tips. Tips. Good tips yan. Ano, itong tao. Tao na. Ulan to sa'yo. Tips mo. Nagsilo siya, kawala mo ngiti. Cute. Alam mo dito. Gaya 10 minutos eh. Gana. 70. No, timay-timay lang ka. Galing kang sa pizza. Ay, nasa Hindi siya makaon. Nag-diet daw na. Ang basta ginahan kong mag-rice. Rice tips. Kilang. Rice o sa kakaldero na. Patips mo niya po sa rice cooker. Kalero. Ang dula. Rice cooker. Yes. One rice cooker. Inalagi mo sa dot-sadot. Egg na naman ah. Ay, ilang rice cake, sagot mo sa mga hapon. Ito pa? Low na ba? Sudan po, nila sudan. Lagsyong. Lagsyong dito. Ito man sila nangayo. Sila yung nangayo. Karawa lagi. Okay natin siya. Ice cream.
Amo na halo. Sausaw ni. Kaya baka na nagkakaroon si Inday Frame o sa kasako. Para po na ko. Mayonnaise. Orange chili, wala na ito. Ayan, so yung special dessert nila guys is yung halo-halo. Yan. Wow. What lang ni? Yan may mga ano nito. Tips, paano kainin yung halo-halo, tips? Patingin naman, tips. Mo lang, oh. Ganun, paano? Gamitin mo yung chicken leg. Yung chicken leg, yung ganyanin mo sa halo-halo. Ipakilala mo rin ako. Ito yung may sino? Panis. Kaya promote ng channel dahil. Nag-vlog na sila, may? Di ba? Hello na sila. Naman, ito-repeat na yan eh. Yan ang magkaglang mo. Huwag lang, kahagol maliwag. Half sister naman na sila. Nagtumong ko. Sawa na nito. Di. Paul ba? Ito? Cool. Ako ba nga lang mag-vlog mo? Sama ka nag-vlog. Tunood to. Bata pa na. Mag-collab na lang tagsahin. Nagtuod ko ba? Dasan bata prepare. Wala pa sa lungo ng hula. Bro. Kasi di kayo magkakaibigan ang dalawa. Sarap bro. Sinampalan niya. Hindi nyo kasi kasi wakay tapos isa nyo. Di kuyog na siya may pag... Tips, masarap yung halo-halo, tips. Magtugas na ko ba? Kuyog na siya. Wala, gano'n lang. Bilhin siya. Oo, pagkakot niya sa balay. Ay, lamin, halo-halo. Pwede patilaw? Dito. Yung may... Halo-halo, di na yan, halo-halo yung. Dili. Murag ice cream. So, ayun po ang kapoy ng so, Ice cream halo-halo. kasama talaga parang Ang sarap ng ice cream na halo-halo. eh, ano nga lang, mayroong ding ano, hindi rin complete kasi mayroong mang wala. No? Tiling, Batanggala. Sula ko, Bro. si Vicky Cameron. Si Drew. Mga bro, Batanggala. Yan, Batanggala. Wala yan. Batanggala, Marvin the Wooders here. Yung pusa, malaki na. Laki ng pusa. Maingay. Nakakulit. Binigyan si Marvin the Roder ng pusa ni Batanggala. Mingming number 3. Ano pinakalam? 338. Abangan niyo, uwi ako. Panas ka pa ulit. The end of this month. Drinks. Yan. So, sa akin to lahat guys. Sula kay labot natin. Grabe. Linisan natin to para ano may. Para sa akin to. Try sa inyo. Tumudagayan Yung tayo. kay la. Sa inyo yan kay. Ay, Diyos ko dahil. Sa akin to. Pati yung french fries. Wow. Na-ice cream din. Huwag ko mag-ice cream. Kita kami yung sila. Doon ice cream. So, malapit mo man. Nakain kayo ng burger. Isang dagat. Ito ka mag-diet.
Buksan mo. Nabuhay na bro? Nabuhay na bro? Pagigatan niyo? Nanising na kayo? No? Tamis no? Nakatilong, di ka po nakatilaw. Pinagapon sila. Ang mulay. Ako pa yun. Ikaw na nagtag sa dagot po. Kumain ka rin kayo? Asok na maligo ako. May cheese. Bukas na na. Piwan? Juan, close pero nila. Discount TV nandun din. Kasi gusto nyo kung try na mga multi-duck tails in lahat ng flavor. Mayroon po siya. Hello! Natin also. Kailan siya? Kaila. Kaya pala. Kaila kayo, di ba? Mayroon. Yung sa malalamang ano. Pang-missing number, no? Sumali ko tayo ba? Kasi hindi ka dito. Wala na ito kaya ang buwan ng bananas cake. Lagi kay karang basta mag-melt na sa mga shake ko ang baya sa dapat. Lakang mo lagi na siya heavy. Kapag bigla ko bro. Wow! Ang yan.